Guys, may ginawa tayong Toyota Revo. Ang problema nito guys, baga hard start siya. Cold. Pag mainit pa yung makina, baga hard start siya. Tiningnan na namin doon. Ayan guys, try na nating kabit yung na-try ko na nakabit yung mga relay dito. Tiningnan ko yung relay na dalawang itim. Ito. Tapos may isang relay doon na kulay blue. Nandun. Yan. Yung kulay violet. Na-try ko nang naikabit. Yung ano yung pala yung ito guys, nakabit ko na lahat. Tapos troubleshoot muna natin kung ano talaga yung ano. Doon tayo kukuha sa diagnostic niya kung anong code na lumalabas kasi nag-check engine siya. At nag-hard starting sa mga guys. Guys, tatanggalin natin to. Lilinisan natin yung distributor cap niya. Ayan mga sir, lilinisin muna natin yung distributor cap niya kasi isa din siya sa dahilan kung bakit nag-hard starting siya. Yan mga sir, try muna natin i-troubleshoot. Tapos yung code, bali 22 yung code niya. Yun na. 1, 2. Pa, ano to? So, ito yung lumabas sa code niya. Yung ECT. Naputol yung wire. Ayan guys, ang problema nito guys, hard starting siya. Tapos yung nakita kong problema, yung engine coolant temperature niya. Kaya pala siya nag-hard start kasi naputol yung wire niya. Pero bago natin nakita yung problema, kinunan muna natin dito kasi dito siya yung magbibigay kung anong code na lumalabas doon. And guys, na prove na natin na ECT yun ang problema. And guys, try nating yung nakabit na natin yung ECT nya, yung engine coolant temperature. Ito yung dahilan niya naputol ito. Tapos yung pag naputol na sa dito yung socket nya, wala na, durog na. And guys, dito tayo kumuha ng code kung paano para makita natin kung anong code na lumalabas. Ito lang yung gamit natin. Ito. Nagdugtong ko lang to sa E1. E1 ko kung i-start pa ba to. And guys, tinanggal ko na. Try natin pa start. Kung dati kasi guys, kumbaga hard starting to. Matagal sa pag malamig pa yung makina. Pag uminit na, saka na siya nagwa one click. Ano ni pa?